Tagol! Tagol! Tita Tanya Chinita. Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Angkol! Tagol! And Tita Tanya Chinita. Kada okasyon, iba-ibang babae ang dinadala ko sa aming bahay. Sana all. Feel good morning po sa lahat ng avid listeners at watchers sa programang Mga katas ng nakalipas. Tawagin niyo na po akong PJ ng Muntinlupa City. Nag-iisang anak lang po ako. Ex-police ang aking ama, habang ang aking ina naman ay may maliit na negosyo. Masasabi kong spoiled ako sa aking mga magulang, angkol at tita. Dahil, syempre, nag-iisang anak lang eh. Nung ako'y nag-aaral, gustong-gusto ni Papa maging pulis din ako tulad niya. Pinangarap niya raw na maging isang general ako pagdating ng panahon. Dahil yun ang hindi niya natupad sa kanyang pagiging isang pulis. Kaso ayoko po, gusto ko sa broadcast. Parang katulad niyo po, angkol at tita. Gusto kong mag-entertain ng mga tao. Gusto naman ni Erpas na mag-asawa na ako dahil mag-30 na po ako next year. Kaso ayoko pa talaga magpatali. Kaya dinadalhan ko siya ng mga girlfriends pag may okasyon sa bahay. At dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Everybody, yeah. Rock your body, yeah. Bakit Hello, ba't di pa kayo nakanta ng happy birthday? Happy birthday sa'yo. Darling, happy birthday. Ma, happy birthday po. Salamat. May cake po kaming dala, tsaka si Maine po pala, girlfriend Hello ko. po. Uy, anak. Ako po pala si Min. Anak, shh, bago na naman yan, ha? Opo, bago po. Ate, ibig ko sabihin bago yung cake. Kasi naamoy ko eh. Ang bango mo naman eh, ha? Ayos na yung cake. Mami, happy birthday po sa inyo. Anak, EJ.
Halika muna. Ha? PJ pala. May gano'n talaga pag umiidad. PJ, halika, may ibubulong ako sa'yo. PJ, ikaw ba si PJ? Ba't malapit ka din, Kanor? Nakichismis ako eh. Nakichismis ako. Lapit. Parin eh. Bakit ka pa iba-iba ng babaeng dinadala? Pokpo ka ba? Mama naman. Bakit? Masama ba yun? Single naman ako. Masama yun. Single naman ako. Dapat ikaw naghahanap ka ng pangmatagalan. Parang iba-iba. Ano ka ba? Tinitikman mo ba lahat ng putahe sa mundo? Masama yan ko. Ano masama? Hindi naman yan masama. Ng ama ng anak. Diyos ko, kinakabahan ako sa iyo. Baka mamaanak ka sa tatay mo. Diyos ko. Yan ang gusto ko eh. Parang nauulit ang sumpa. May sumpa ang pamilyang to dahil sa ama mo. Ma, ano bang masama dun? At least hindi naman dalawa sinabay ko dalhin dito. Dito lang. Napakapilyo mo. Dapat pa pala magpasalamat ako. Darling, Kanor. ba't ka ba nagagalit sa anak natin, ha? Basic lang naman sa kanya yan. May mga ang dugo niya nananaytay, dugo ko. Kaya habulin tayo. Proud ka pa. Napakahayop mo. Humingi ka nga ng tawad sa Panginoon. Dali, mag-pray ka ngayon. Sorry, Lord. O yan, di ba? Natutunan ko yan kay DJ Troy eh. Si DJ Troy, naalala mo yun? Hindi kasi, darling. Lalaki yung anak natin. Gusto mo ba lalaki din dalhin dito? Hindi iyon ang sinasabi ko. Ang sinasabi Oo ko. nga naman mo. Kakain po ba tayo? Birthday po to, di ba? Ay, sandali lang, kasi ganito kami mag-meeting, pamilya eh. Anak, asa na ba yun si Si Milit? Wala na ba yun? Oo. Wala na po. Sino pa may pinakilala ka pa Si Ilsa. asan si Barbie? Gusto Wala ko na yun kasi ito parang maarte. Tinan mo, nagdedemand kumain na tayo. Wala na nga yun eh. Magsaslice ng cake. Ang tagal kainin. Grabe yung babae niya. Pero okay naman siya, anak. Maganda naman siya. Kaso maarte lang. Siyempre, maganda po talaga ako. Ay! At maarte ako kasi deserve ko naman. Ngayon, kung di ako tanggap ng pamilya nyo, may pinagmimitingan pa kayo dyan, alis na lang ako. Ha? Hindi. PJ, alis na lang ako kasi halata naman hindi ako gusto ng mama at papa mo. Hindi para ipagsiksikan ko yung sarili ko dito, no? Uy, Ikaw, matanda. Ay! Dagdagan mo na lang ng matandang kukuluban. Matandang pogi. Ay, thank you. Ano yun? Ano pinagmimitingan nyo? Ayaw nyo Pamilya ba sa lang to, hindi ka pa namin tinanggap eh. Anak, kasi na ba yun Mawalang galang na. Ah, Alam mo, napakabastos kang bata. Kaya hindi ko alam ba, Ma. ikaw naging girlfriend ng anak ko. Napakabastos eh. Bakit ganyan yan? Namamakialam yan. mama naman. Kasi po hindi ko nagugustuhan na habang andito ako, saka ako'y nag-emergency meeting, ganyan ba kayo pinakalaki ng mga magulang nyo? Patawa, asan yung mga magulang nyo, ha? Kayong dalawang matanda. hukayin mo yung mga magulang namin. Kausapin mo doon. Yung skeletal system nila. Hindi nakakatawa yung joke mo. Tsaka halatang mahirap lang kayo. Bakit nakalibing? Dapat nakakremate. Ang daming alam nito babaeng to. Ano, kakain po ba tayo? O kumain ka na yan. Anak, huwag ka na magdala ng patay gutom dito next time. Papasensyahan nyo na kasi hindi pa kami kumakain kasi. Kumain ka na. Sige, mauna na ako ha. Mag-meeting lang dun. kayo dyan. Kain ka muna. Mga yaya, pakislice naman ako ng cake kasi busy pa siya. Ay, sige po. Ay, kasarap dito saksakin. Okay. Anak, kasi na ba yun si Janice pala? Di pa pala tayo tapos. May isa pa akong nagustuhan si Janice eh. Wala na, nasa Japan na yun pa. Ganun ba yun? Ay, nako. Anak, ikaw talaga. Believe talaga ako sa iyo na. Pero mag-asawa, aray ko. Yung value system mo, hindi yan ang tinuturo sa atin sa simbahan. Ang laki pa naman ang donasyon natin sa church. Ay, Pinagpe-pray pa naman tayo ni Father lagi. Tas, baka babae, huwag mong turuan ng kademonyohan yan. Baka mapunta din yan sa impyerno. Ikaw nga eh. Ako si Father! Narinig ko yung pangalan ko kaya Ay, may Father. birthday, happy birthday, madam! Ay, salamat. At salamat sa mga donasyon sa aming charts! Oo, kamusta na? Napagawa mo na ba yung isang kwarto mo doon? Yung Oh, office napagawa mo? na po at bago na yung mags ng aking pajero. Ayan, okay naman. Teka na. Ay, Father, yung... Modelo yon, modelo. Ah, opo, yung, opo. yung centralized aircon sa kwarto mo, natanggap mo Ano, na ba? pagawa na po. Salamat po, O salamat. sige, salamat sa Ay, pagpe-pray Father, mo bless sa po. amin. Ay, kawan ka, iyo! Uy, Father,
Ipag-pray mo muna si Kanor kasi nakagawa ng kasalanan ngayon eh. Dalian mo. Ano ba kasalanan ko, darling? Sabi mo, proud ka babaero yung anak natin. Hindi ako, aray ko, hindi ako proud. Sabi ko, proud na proud. Father, ayan na nga, Diyos ko, sa ngalan ng ama ng anak. Sandali lang ha. Kakain muna ako. Ay! Oo nga. Trixie, servan mo muna si Father bago kami mag-pray. Okay po. Hindi rin kami nagtagal ni May ng kolatita. Ayaw ng magulang ko sa kanya dahil may pagka-maarte nga naman. Medyo sosyal din po eh. Kaya, hanap na naman tayo ng bagong dadalhin sa bahay. Pinipressure po nila ako na mag-asawa at bigyan na po sila ng apo. Nahiya nga rin po ako sa babaeng dinadala ko po dahil nag-i-expect na rin. May nakilala po ko online si Lana. Maganda, matangkad, makinis. At gusto ko lang pagbigyan mga magulang ko ang kolatita kaya balak ko ring ipakilala siya sa birthday naman ng aking tatay. Babe, teka lang, relax lang. Bago pa lang tayo, baby. Hindi ako masyadong komportable sa ganyan eh. Babe, alam ko Baka kasi isipin mo, yan lang habol ko. Babe, wait. Alam ko na pinalaki ka ng nanay mo na Oo, makajos. Oo, pero babe, syempre, Hindi yan, ganun ako ka-inlove sa'yo eh. Gusto ko, alam ko, pero hindi yan yung habol ko eh. Respeto, may respeto at pagmamahal ako sa'yo. babe, syempre, di ba may pangangailangan din ako? Eh, ikaw lang makakapunan. Kahit tayo nun naman eh. may pangangailangan din naman ako, pero hindi sa ganitong paraan. Hindi mo babe. ba ako gusto sexually? Kasi syempre, Eh, ako naman- attracted ako sa'yo sexually. Ikaw pa ba? Hawakan ko na lang. Uy, wala, tulog yan. Bakit tulog? Babe, kasi parang... Stress ako sa trabaho. Alam mo naman sa opisina na gusto ko na nga talagang sabi nga niya pa, dapat pulis na lang talaga ako. Baka kernel na ako ngayon eh. Or major eh. Nagtataka lang ako kasi kapag... Alam mo kasi, Huwag ka muna magsalita. Kapag ginagawa ko to sa lalaki, tumitigas agad. Pero bakit sa kanya hindi gumagana yung superpowers ko? Babe, hawakan ko ulit ah. at ano ba? May respeto kasi ako sa'yo, babe. Ano ba? Ay, birthday ni Airpas, pakilala kita. Pagkatapos ng birthday. Okay, babe, sige na. Babe, bago tayo pumunta sa birthday ng papa mo. Babe, sige na, bigyan mo. Hindi nga, pagkatapos ng Babe, birthday, patikim. pakilala kita. Birthday na ni Airpas sa Sabado. Tigang na ako! Babe, halata. Hindi mo sure? Babe, ikaw ha? Hindi mo sure kasi kaya nga pag bigyan mo ako. Ang daming nagsaraol. Babe, promise. Pakilala kita kay Erpat, ha? At kay Mama, okay? Pag nakilala ka nila, Babe, sige. ibibigay ko yung gusto mo. Nag-change topic ka, babe. Hindi. Ito yung sex ko yung gusto ko. Pakilala kita muna. Babe, pati Gusto ko pakilala muna kita. Okay? Promise, after. Sige Okay? na nga. Pa, happy birthday. Pa. Uy, anak, salamat, anak. Ay, Pa. ito na yung cake. O, sabay-sabay tayong kumanta. Happy birthday sa'yo. Mag-wish ka muna. Yung maayos na wish ka, Nor. I wish Hinaan mo lang, baka marinig. na sana may bata na naman. Medyo Anak! Bata mo! Pati ba naman sa wish ko sa papasok ka na? Narinig ko yung panalangin mo, Dad. Bata! Apo! Father! Ayan, ako si Father. Andito na naman po ako.
Father! Narinig ko ang prayer ni Kanor. Sana daw may bata na naman. Bas Ganun mo, ba? wisikan mo ng holy water. By the power vested in me! Ha? Father, sabi ko si Apo para binyagan mo. Hindi, Apo Father. na pala, kakain mo na ako, ha? Hindi, Father. Ayoko nga pala bago mag-pray si Father. Kain mo na. Trixie, serban mo si Father. Okay po. Tay, Nay, pasensya na po. Pero si Lana, girlfriend ko. Hello po. Uy, anak, iba na naman yan. PJ! Aray, ano ba? Aray ko. Pakapilyo mo talaga manang mana ka sa apo mo. Halika, emergency meeting muna tayo. At yan ang gusto ko sa iyo, anak. Iba na naman. Yan talaga. PJ! Aray, Nay. PJ! Pokpok na dating mo. Ba't pa iba na naman niya kada birthday? Ano kada okasyon? Ano sa Pasko? Iba na naman. Basic, darling. Tinuruan ko na. Aray ko. Father! Si Kanor! Ipunin na lang yung mga kasalanan mamaya. Kumakain ba ako? Mag-umpisa na lang kayo, ha? Darling, ma'am. PJ, humingi ka ng tawad kay Lord. Sorry, Lord. Pero ang sinasabi ko lang naman, single naman ako eh. Tsaka wala na kami nung mga dati ko eh. Ito na yung bago ko si Lana. Kung ayaw niyo po sa akin, Ay, di. aalis Gusto ka na lang namin po ako. kamukha mo yung ex ko. Kaya, okay. Arnor! Father! May kasalanan, palista na lang. Ang haba na mo ng listahan! Ma, ano ba kayo? Ito sila na magandang trabaho. Oh, malay nyo kung kami talaga. Anak, sana nga magkaapo na ako, anak. Kasi matanda na kami. Papa, may bulong po ako sa inyo. Oh, yan. Natinry ko po siyang halikan tsaka akitin, pero parang ayaw niya po sa akin. Ganun talaga. Ayaw kasi namin na may magkaroon kami ng anak sa labas. Alam mo yung mga basic stepping So yan. gentleman po talaga Oo, yung anak niya. Okay. gentleman muna Sorry para po. makuha ang gusto. Sorry po, na-judge ko po kayo. Huwag kayong mang-judge, huwag kayong mang-judge. Ha? Okay? Iha, Ma. welcome to the family. Uy, welcome. Tanggap ka na namin. Ano nang Di ba? gagawin natin? Kakain na muna tayo. Hindi, gusto ko mag-anak na sila. Diba? Diba? Anak, bilisan mo naman Anak. kasi ano na eh. Diyos ko, Ma, paano ba kayo? Siyempre, Bago man prepare lang- natin yan. Kasal, tapos ganun. Ano ba kayo? baka mamatay ang ama mo, hindi ka pa Oy, magkakapo di eh. pa masamang daboto. Bitawan mo nga ako. Ano ba, Lana? Babe, ano ba? Babe, sabi ng papa mama mo, magbigay na tayo ng apo. Hindi naman yun. Binibiro ka lang ng mga yun eh. Ano ba? Bababa ko na yung zipper mo. No! Bak- No! Hindi! Ano ba? Ba't mo ginagawa yan? Bakit malambot Bastos mo pa naman. din? Bakit malambot? Ano malambot? Bakit hindi tumatalab yung... Wala akong gana. Stress ako eh. Wag. PJ! Wala. PJ! Magpakasal na tayo, mag-anak Hindi, na tayo. maghiwalay na tayo. Binabastos mo ako. Ayoko ng ganun na babae. Nang babastos sa akin. Hindi kita binabastos. Ayoko Normal lang tumaramdam kasi sex. Maghiwalay na tayo. Ayoko ng ganyan. PJ! Di ko bumamin-amin ang kulatita pero nakipaghiwalay din po ako kay Lana. At pagdating nung 30th birthday ko, kinausap ko na si Mama at Papa. What? Ma, Ano? sorry. Anak, di mo sinabi ganyan ka pala. Sinabi na nga ngayon eh. Kaya ba, bakit sino yung mga dinala mong iba't ibang babae? Di ba marami kang chicks? Ay, payag na ako kahit marami. Iba-iba. Ina mo, darling. Kasi pinigil-pigil mo. Hindi Kaya tuloy ayaw na niya. Jay, Sorry, pero wala talaga. Gusto ko, pero hindi anak, kahit Tanggap niyo bakla pa rin ba ka, ako, Ma? kahit bakla ka, tanggap kita, Ayaw anak ko. kita. Ayaw ko. Gusto ko playboy ka. Bakit ka naging ganyan? Father! Nakalista na po! Anak,
Tanggap kita, okay lang. Hayaan mo yung ama mo. Nagsawa na ako sa lalaki ay sa Hindi, babae. okay lang, anak. Tanggap kita, mahal na mahal kita kahit sino ka pa, anak. Thank you, Ma. Hayaan mo yung ama mo, sa impyerno punta niyan. Hindi ko ba daw tanggap to? Hindi! Hanggang na ang Pasko sa Love Radio.